Mangga! Welcome sa aming channel, ang Rising TV. So kung bago ka pa lang, please hit the subscribe button at click na din ang notification bell para updated ka sa mga new uploads namin. So for today's video, ay mag-haul tayo. So kung familiar kayo kay Mr. DIY, galing kami kanina sa kanya. So this video pala ay raw video lang. So wala tayong edits and kung ano yung natin. So, Mr. DIY, kung taga dito ka sa Puerto Princesa, siya ay matatagpuan sa Chinatown Center sa second floor. So, para siyang novo or yung mga mabibilihan ng mga assorted na kung anong gamit na pwede pang design or pwede useful sa kitchen or meron dito mga pang-car, may laruan. So, marami pwedeng bilhin doon. So, kanina galing kami doon at ito yung amin nabili. May unang malaki na lagay. Merong pangalawa. So, ito siya. Okay, isa-isahin natin. So, ito pala mga pinamili namin ay para sa DIYLoftBedroom. So, yung iba dito mga decoration, yung iba yung mga pang-organize ng mga gamit sa table. So, tingnan natin. And, posted pag nice na namin sila siya sa kwarto o sa mismong table area para nakita natin kung bakit yung mga pinamili. So, okay. So, hawa ko yung pinaka-nag-iisip namin dito. So, hindi siya kahaba. So, the 2 bags cost 2,865. So, tingnan natin kung sulit nga ba yung aming ginastos para dito sa lahat ng items natin. Yung iba kasi dito, pwede nyo namang bili sa Shopee, pero syempre, hindi mo makikita yung quality agad. So, naisip namin na talagang bumili sa mismo nakikita namin yung item. So, first is, unahin natin yung mga maliit. So, una-una ito. So, kung ito ay tinatawag na anti-slip mat. So, gusto namin siyang ilagay sa mga parts or yung sa aming hagdanan na part na lalagyan ng mga gamit para hindi siya hindi kumapit yung pintura niya or hindi makasip yung nilalagyan. Yung ganito po, 3 pieces na siya ay nagpo-cost ng 39 pesos. So, hindi na natin isa-isa yung prices nila. Ipapakita ko naman sa inyo yung kanila at sasabihin ko yung ano muna. So, syempre ito, pang-organize ng mga pen or pwede rin dito yung mga remote. Halimbawa, ganito yan. Yung remote para hindi kalat-kalat. So, malalaman natin kung anong pinaka-namin. Organizing, table organizing. Next is another organizer. This is color tape. And then ito medyo pricey siya, pero super better kasi so, clock siya, wooden clock. Makikita nyo. Pinalagyan na namin siya na. Rechargeable siya, may battery siya, may kasama. So, may ilaw siya. Ayan. So, yun siya may ilaw. Ganda yan. May kasama rin siyang charger. Ito ay nasa 700. Next is this tray. Ay, ito muna. Itong tatlo na to. So, may tatlo kami plants. Fake plants lang siya kasi nga hindi namin siya pumaalaga. Unang tayo ito. Cost 179 pesos pag nakaganda.
Nalagay mo na natin siya dyan. And then, ito isa. Mga ano lang, wala masyadong flowery. Cute. And the last, fake one. So, may pinili kami dalawang tray. Ito. Pwedeng lagyan ako anong anak-anak ko. Useful yan. Magamit ko. And then, so proceed to the next. Okay, empty na yung unit. Punta naman tayo sa sumunod na paper bag. So first in the list is this pillow. Ito yung satisfying na pillow na pag minanon mo nag-business or nag-iba from pink to silver. Sarap pagtanggal din daw ito ng stress chart. Nandun. Ito ay nasa 250 pesos. Okay, next. This. I don't know what to call this. Meron ka lang yung sa door. Pwede siya kasabi sa likod ng door o kaya sa kung ano saan banda na sabitan na lalagyan na ng remote o kung ano pa man. Flamingo rin ang cute. Next is this sticker foam wall sticker. So, 4 pieces siya or 4 na square. Ito ay pwede parang DIY na headboard or anything na kung saan design. And then, ito maganda rin ito. Power remind lang. So, mababasa nyo. Strong is the need for the decoration. Next one is this hanger. So, ito yung pwedeng lagyan mo. Dahil na ibang dito siya. Pwedeng lagyan yung hanger dito. Pwedeng nakalagyan siya. Pwedeng tayo. Ayan. Nagdagdag na rin yung nail cutter. And then, the last one is, not the last one. And to the last is this frame. So, parang more of yung effect na border. And for the last item, this is the, I don't know what to call this. This is floor mat. Pero, parang fur kasi yung kanyang texture. So, maganda siya. So, balak ko siyang ilagay sa aking table para smooth lang yung lalagyan. May accent siya ng gold. So, this cost 410 pesos. Lapad na rin. So, yun lamang po ang lahat ng aming nabili. So, comment ko nga kung sulit ba yung aming request. So, that was all. Don't forget to subscribe our channel, guys. So, kung may mga gusto kayo i-request na video, just comment. And please don't forget to like this video and share. Thank you.